niya na kaya kong gawin pala yun. Diba? Na kaya natin gawin yun sa kanya. So ngayon, na-realize niya sa akin, nag-usap kami, heart to heart, dun sa Kamuray Food House. A day after ko siyang sabihan na suspended siya ng 2 weeks. So ito pa yung picture namin yun. Yan. So ayaw niya naman daw mawala sa team. Huwag ko daw siyang tanggalin. Sabi niya kaya tanggalin ko siya. So nangako naman siya na magbabago na rin siya sa vlog at outside the vlog. So ngayong araw guys, sisilipin naman natin kung ano yung kaganapan doon sa episode 426 ng Harabas Channel mga kaagapay. So guys, alam naman natin na si Naldong Putik ay suspendido nga ng 2 weeks. So dito guys, pakinggan natin si Sir Jeff kung ano nga ba yung magiging decision niya. So dito guys, malalaman natin kung babalik na nga ba si Naldong Putik or tuluyan na nga bang hindi makakasali sa team. So abangan natin yan mga kaagapay. So guys, kung bago ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutan mag-like, mag-share, mag-subscribe at i-hit nyo na rin yung notification bell para updated kayo sa mga susunod pa nating videos. So guys, panoorin na natin yung mensahe ni Sir Jeff. So dito guys, malalaman natin kung ano nga ba ang mga dahilan o ano nga ba yung mga grounds ni Naldong Putik kung bakit nga ba siya suspendido. So guys, ito na, panoorin natin. Ayun guys, habang nagluluto pa si Harabons, meron tayong introduce na bagong member. Bagong member o magbabalik? Dito, dali! Bagong Putik! Welcome back! So, sa mga hindi po, marami pa rin tatanong no? Marami yung tatanong. Nasaan daw si Naldo? Siyempre, nakakapanibago naman. Wala si Naldong Putik sa vlog. Sa mga hindi po nakapanood ng episode na in-explain ko yon, si Naldo po ay nag-serve ng 2 weeks suspension. Ayan. Suspended po siya ng 2 weeks pero tapos na po ngayon yun. Bakit nga ba? Bakit siya na-suspend? So actually po sa to lang, hindi naman lang yung basta dun sa, di ba, sumama siya sa vlog ng iba. Wala namang problema yun eh. Hindi lang po yun yung kanyang yung kanyang kasalanan ba. Since before pa kasi, di ba, panay absent siya dahil sa inom, dahil lasing siya. Tapos hindi magpapaalam. Tapos yung tinawagan nila Bags at nilalaman, nasa inuman ako Kuya Jong ganun ganyan. Diba? Kumbaga, winarningan lang natin siya that time, ng mga ilang panahon. Tapos natapat lang doon sa, sumama siya sa isang vlog ng isang vlogger din. So kaya siya nasuspend guys. At hindi lang yun pa rin ang kanyang mga diba? So minado naman siya ngayon Sinabi ko rin sa kanya yun na kung bakit tingin ko kasi medyo nagbabago siya ng konti. Parang medyo nagbabago yung ugali niya. So binigyan ko siya ng 2 week suspension para malaman niya or ma-realize niya yung pagkakamali niya inside the vlog at outside the vlog. So sa outside the vlog po, sabihin na natin kasi yung iba nagtataka bakit daw 2 week suspension, parang sobra naman yata na 2 week suspension ganun. So kulang pa po yun. Totoo lang. So recently medyo naging pasaway si ating Naldong Putik to the point na kailangan ko pang tawagan yung kapitan namin dito para humingi ako ng pasensya. Tinawagan ko si Kap, humingi ako ng sorry dahil sa mga ginagawa niya. Ano ba yung ginagawa mo, Naldo? Paglasing ka? Number 1! Burot ng motor. Ayan, di ba? Ano ba naman kasi yun na kapag lasing iikot ng sobrang tindi sa Barangay Manggarin, sa aming baryo. Iikot ng todo, papahingayin yung motor, di ba? Anong oras? Madaling araw. So, nagagalit po yung mga tao. Nagagalit yung mga kabarangay natin. So, kaya binanggit na rin namin ngayon kasi may mga nagtatampo sa atin. Baka sabihin kasi tinotolerate natin. So, hindi po. Hindi natin tinotolerate yung ganong yung ganong ugali ng bawat isa. Kasi, dala-dala niya yung pangalan ng Harabas kaya medyo masakit din sa amin sa grupo kung bakit kapag gumagawa siya ng ganon, di ba? So in that once lang, hindi lang sa besyo kasi nawarningan siya noon ni Kapitan so inulit niya ulit ng mga nakarang panahon. So kumbaga medyo
So kailangan ano yun, kailangan ng gawa ng action, kailangan bigyan ng pansin ba. At kapag sa inuman din siya, ako na magsabi. May mga na-open siya minsan ng mga tao, lalo pa subscriber namin yung iba, na-open niya. So pasensya na po kayo sa kung ano yung nagawa niya, ganyan. So ayun, nag-serve naman siya ng 2-week suspension si ating idol Naldong Putik. Di ba? So kailangan kasi within the vlog, outside the vlog, okay tayo. Okay yung ginagawa natin, hindi lang basta sa hindi lang pakitang tao kung ano tayo sa vlog di ba? Kasi dala-dala natin yung pangalan natin Harabas dito. Bawat isa sa atin, kumbaga action ng isa, medyo affected din yung grupo, kaya yun guys yung mabigat na desisyon na pinagdesisyonan ko nung nakaraang panahon. At syempre, humingi rin naman ako ng consult sa ating mga pioneer na member kung ano yung magandang gawin, ganyan. So, kaya ayun yung nangyari. Kaya wala si Naldong Putik ng 2 weeks. So, ayan. So, maraming haka-haka, maraming speculation na tinanggal, ganyan. So, dahil ganyan. So, ngayon, nilinaw po natin, yun yung dahilan talaga. Ba't nga ba? May pasaway ka lately. Pero ngayon guys, natuto na siya. Sa 2 weeks na yon, parang siyempre nakarealize din siya ng kanyang pagkakamali. At ikwento pa ba natin yung lubid, wag na yun, ano? So marami nun. Nung mga unang panahon pa na nag-ipon-ipon na lang. Kaya binigyan na rin natin siya ng ano. Kahit sino naman sa grupo na ganun yung gawin, na ganun yung trabaho, ibigyan naman natin ng lesson. Yung lesson naman yun para sa kanya hindi naman para sa amin. Kumbaga, nai-miss din namin siya sa vlog, nakasama. Kasi parang kapatiran na to guys itong Harabas. Pero kailangan gawin yun kasi nga medyo nagiging pasaway na. Sabi ko naman kasi sa kanila, wala naman akong sabihin sa inyo na kakasama ninyo kasi ako nag-advise sa kanila guys, nagpapayo ganyan. Pati sa finances na nagsisave yung mga yan, si Mr. Bugs, nice guy, Pongloy, si cameraman, yan, nag-iipon niya sila. Kumbaga, pinupush ko Naldong Putik, medyo pasaway, medyo, ba? Kumbaga, parang gusto ko siyang daanin sa sa maayos na paraan ba? I mean, sa diplomasya. So, minsan, kailangan natin gawa ng hard na action, di ba? So yun guys, napanood na natin yung mensahe ni Sir Jeff, yung team leader ng Harabas, mga kaagapay. So naipaliwanag niya na rin dito kung ano nga ba yung mga kasalanan ni Naldong Putik, mga kaagapay. Kunting reaction video lang tayo dito, mga kaagapay. So yung action ni Sir Jeff, which is yung pagsuspended sa kanya ng 2 weeks, tama yun guys. So dito kasi at least malaman ni Naldong Putik yung mali niya na ginagawa. So, dapat baguhin to ni Naldong Putik this time, mga kaagapay, So malaking bagay yun. So lesson learned din dito, mga kaagapay, So kung alam mong pinapahalagan ka ng ka-teammates mo, so wag natin abusuhin, mga kaagapay. So si Naldong Putik siguro medyo naging kampante siya o naging mataas na din yung kanyang self-esteem. So tama talaga yung Sir Jeff dito na disiplinahin niya yung kanyang ka-teammates. So approve tayo dyan, mga kaagapay. So guys, yung buong video na to ay mapapanood natin sa Harabas channel sa episode 426, mga kaagapay. So todo suporta lang tayo, mga kaagapay. So yun guys, confirm na balik na nga talaga si Naldong Putik sa Harabas channel, mga kaagapay. So masaya ang lahat at ako rin, isa rin ako sa mga sumaya kasi si Naldong Putik guys ay isa sa mga importanteng member ng Harabas channel, mga kaagapay. So ano nga ba yung ginagampanan niya dito guys? So siya lang naman yung nagpapatawa sa atin, yung mga hirit niya, mga guys, yung pagsasayaw-sayaw niya. So marami tayong namimiss kay Naldong Putik. So actually ako guys, na-miss ko talaga yung presence niya sa Harabas channel. So yan guys, at least ngayon bumalik na siya, masaya na tayong lahat. So approve tayo dyan, mga kaagapay. So guys, abangan nyo ulit ng ating mga susunod na updates. So
hanggang dito na lang tayo muli. So ito ulit ang inyong kaagapay na nagsasabing, be happy! Bye-bye! God bless everyone!